Karaniwang canvas ng mga artist sa pagpipinta ay gawa sa papel o tela. Pero ang local artist mula sa Pangasinan na si Marco, imbis na plain canvas, gamit niya ay egg tray. Ito ang tinatawag na egg tray art. Ang egg tray po kasi is hindi po talaga siya gamit pang pinta eh. So hindi po siya common talaga pang pinta. So ginamit ko siya so kakaibas po siya. And yun po recycled material nakakatulong sa kapaligiran. And yung pagkakaiba niya po sa mga charcoal drawings, paintings po. Ang mga egg tray, kanyang hinihingi sa isang art village sa lungsod ng Baguio. Ang pagpipinta nito, inaabot ng 2 araw o higit pa, depende sa laki at klase. Mabusisi raw ito at kinakailangan ng tamang balanse sa pangkulay, lalo pa at gawa lang din sa mga recycled materials ang mga egg tray. Kinakailangan rin na tama ang pag-anggulo ng bawat linya upang makita ang imahe. Gaya na lamang ng sariling interpretasyon nito ng sikat na pinta ng Mona Lisa at The Scream. Mahirap po siya kapag hindi mo po alam yung technique kung paano po magpinta sa egg tray. Pero kapag natutunan mo po siya is mag-enjoy ka po. Para ka lang po naglalaro pero may nakikreate ka pong image subject po. Maliban sa hilig niya ito, naibebenta niya rin ang kanyang mga obra na pantustos sa kanyang mga pangangailangan at pambili ng gamot ng kapatid nitong may sakit. Nagamit ko po siya sa tamang paraan sa pangangailangan din po namin. And dyan po may mga co-artist din pa akong nagbigay ng artwork para maging fundraising po siya kay Kuya. Ginamit po siya para mabenta tapos 100% po mas mapupunta po sa amin. Naitampok na rin ni Marco ang kanyang mga obra sa iba't ibang art exhibit sa bansa at nais pa niyang maibahagi ito sa iba. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.